Dumating na yung aming in-order na shigetsu. Tingnan natin siya. Ayan. Okay na. So, eto guys, yung mga boxes na tatlo in-order namin from Lazada. At as you can see guys, yung itong isa, medyo parang nadagan-daganan na siya, tsaka itong isa pa. Pero, overall, okay naman yung box niya. Sana yung mga laman nila sa loob. Check natin kung okay pa yung mga eyeglasses na nakuha natin from Shigetsu. And ang cute pala na yung pouch niya guys, at complete accessories din yung kanya mga binigay. Ang daming freebies ng Shigetsu. Yeah, makikita niyo siya guys dito sa aming video na meron kaming tatlo na in-order from Shigetsu. So, ayan guys, i-reviewin natin yung mga eyeglasses from Shigetsu, kung legit ba na anti-blue light sila or anti-radiation, para ma-recommend natin sila sa iba, diba? So, I think this one is 350. Yes, I don't know yung regular price niya kung magkano. Pero, ito, tinest namin siya sa anti-blue light and it is so ganda. As you can see, legit siya guys na anti-blue light siya, diba? Na safe yung mga eyes natin kapag ginamit natin to. Okay, protection siya. So, check din natin yung second one na binili namin, na ang cute lang ito, parang pang office girl siya. And yun, legit din yung pagka-blue light niya guys. So, for the third one, ito naman yung kulay black pink na tigto 220. Yeah, something. And legit din siya guys, of course. So, pareho namin siyang tinry. And okay naman siya pareho. So, overall, thank you Shigetsu for these cute eyeglasses.